Isa ang Candaba Pampanga sa mga naapektuhan ng malawakang pagbaha dahil na rin sa mga nagdaang bagyo at habagat. Kaya naman hindi tumitigil ang lokal na pamahalaan ng Candaba upang maghatid ng tulong sa mga apektadong residente. Si Criza Lopez para sa detalye ng balita. Ilang linggo na magmula ng lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang mga bagyo. Isa ang pampanga na lubos na nakaranas ng matinding pag-ulan at pagbaha. Bunsod nito, ilang mga residente rin ang lumikas sa kanilang mga tahanan upang tiyakin ang kanilang seguridad. Ang munisipal ng Kandaba, Pampanga, mas lalong pinaigting ang pamamahagi ng tulong, partikular ang food packs at shelter sa mga residente nito. Ito'y kaisa na rin sa national government ng Pilipinas. Hanggang ngayon, may mga residente pa rin na nanunuluyan sa evacuation center na naapektuhan ng mga nagdaang malalakas na bagyo sa bansa. Ayon sa si MSWD staff ng Kandaba, Pambanga, bukod sa kanilang pagbibigay ng mga relief goods, tinitiyak din nila na napapanatili din nila ang maayos na kalusugan ng mga residente na nasa evacuation center. Binigyan din ng sari-sariling tent at banig ang bawat pamilya upang magkaroon ng privacy ang bawat isa. Together to tulong po ng uh, Image O, uh, napapacheck up po yung mga senior, yung mga bata, and meron mga sanggol dito pero provided po sila ng mga kanilang magulang ng gatas. Nag-provide yung LGU, like yung shelter, like yung tent na malaki na provided isang family. Hindi rin tumitigil ang lokal na pamahalaan ng Kandava sa pagmamonitor sa ilang barangay na lubog pa rin sa baha. Bagamat ang daan na lamang ang baha, nais pa rin ng pamahalaan na ligtas na makababalik ang kanilang mga residente sa mga tahanan. Hey, Ma'am, uh, min po kung bumababa na po yung tubig. As of now today po, nasa daan na lang po. And yung mga bahay po, uh, halos po kasi yung lumikas dito yung mga resettlement sa likod po ng evacuation center. At kapag po natiyak na po na okay na po at big, pwede na po sila mauwi sa kanilang bahay. Ayon naman kay Gandava Mayor Rene Maglangke, sa 33 barangay na binahadulot ng bagyo at hindi madaanan, isa na lamang ang hindi pa nawawalan ng baha. Nasa limang barangay pa ang iikutan ng kanilang pamahalaan upang mag-abot ang tulong. Ngayong araw na ito, Isang barangay na lang ang underwater, ang barangay sa Nagusin na kung saan nakapaloob dun sa pinag-uusapan ngayong mainit na kandaba, swamp. So all 32 barangays ay nakalitaw na at kasalukuyan nga, uh, umiikot ako at namimigay ng relief goods, mga iilan limang barangay na lang ay hindi ko naikutan. Nagpapasalamat din ang alkalde sa mga mambabatas na nagbuhos ng tulong sa kanyang munisipalidad na nalubog ng baha sabi ni Maglangke. Ito yung, ito yung kalamidad na maraming ibinabang tulong magbuhat sa probinsya ng Pampanga, si Governor Dennis Delta Pineda, kasagsagan ng ulan, tumataas ang tubig, pumunta na dito sa Kandaba at namigay kaagad ng relief goods. Si Congresswoman Ana York Bondoc, ganun din, nagpadala ng relief goods dito na pinamahagi natin sa ating mga kababayan. At maraming mga senador, yun nga, si Senador Mark Villar, si Senator uh, Bongo, si Senator Loren. Talagang pinadala na ako ng mga relief goods. Senator Lito Lapid, tumawag sa akin, magbibigay naman ng mga IKES daw sa mga naapektuhan. Napipili tayo yung talagang taghirap. Ang DSWD, true mismo si Secretary Gatchalian at si uh, Regional Director niya, si Dirian, tinawagan ako at nagpadala din ng mga food packs dito. So maraming maraming salamat po. Salamat po sa lahat ng tumulong at nagpadala ng ayuda sa bayan ng Kandaba. Gayun din sa pakikipagtulungan ng Sogo Hotel sa URTV Cares na mahagi rin sa ilang residente na apektado ng kalamidad ng daang-daang kumot at ilang pagkain. Naniniwala si Maglangke. Base sa kanyang karanasan, tiyak naman na magbibigay ng tulong ang provincial at national government sa mga taong nangangailangan ng kanilang tulong. Ka, pag lumapit ka at pirandang mong nangangailangan ka, tutulong ang lahat ng may kaya national government, provincial government, ang kongreso, ang DSWD, lahat tumulong sa akin kaya masaya ako dahil walang taga-Kandabang nagutom at napabayaan itong panahon ng kalamidad. Mula rito sa Kandaba, Pampanga para sa Your TV News, Crisa Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino.